Ang importante, ako po si Brent. Brent Menso. So, hindi ko na po kailangan sabihin kung basta sumali lang ako dito tapos naging panalo tayo, pre. Diba, ang ganda ng pinagpanalunan tayo. Ako yung naging premyo, di ba? Mga kaibigan. So, salamat po sa mga suporta ninyo. Salamat po sa mga suporta. Tayo po yung naging premyo. Sinasabi ko yung totoo. Ba't po kasing tumawa? Ako yung premyo. Kaya, kung i-congrats yun ito yung congrats nyo. Ako yung premyo, di ba? Di ba? Yun lang po masasabi ko. Thank you. So, feeling mo siya ang swerte sa'yo? Dapat lang. Dapat lang daw na swerte ang mga taga-wait lang. Na mga taga-Pampanga sa mga taga-Kapangan. Okay. Kung siya nililigawan mo, kung halimbawa paliligawan ka niya, may pag-asa si Bert. Wala po akong mag-asawa. Hindi pa asawa, jowa lang. Ako po ang balak magkagawa. Okay, feeling jowa. Wala din. Pero medyo wala ang pag-asa doon ah. Ako na lang bahala dyan. Siyempre, babayan. Hindi niya kailangang sabihin sa inyo, mga kaibigan. Ako na lang bahala dyan. Kaya chill na lang kayo, di ba? Wait for the upcoming event. So, sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, kalma lang kayo. Hindi lang sa pagiging feeling gwapo, pero sinasabi ko lang yung totoo. Sana suportahan nyo na lang, di ba? Kahit na ganito ako, suportahan nyo na lang. Wala rin akong magagawa. Diba ganun yung sinabi niya? Kailangan ko rin panindigan yung nandito ako dito. So, ako na yung didiskarte nun. Thank you! Ayan, kung nililigawan mo siya, paano mo ibibigay yung bouquet of flowers sa kanya? Ito. Bigyan mo kami ng action. Ayun. Sige. Music na po tayo para kapag nabigay mo na, magsasayaw po kayo, okay? Hindi siya namimili kahit anong itsura. Pero ako yung gusto niya, yung ganitong estilo ba ng mukha. Ganun yun. Kaya ang kailangan, sumaway lang siya. Huwag siyang kumontra. Di ba mga kapamilya, kapuso, kapatid. Dapat ganun siyang siya, di ba? Dapat sumabay lang siya, di ba? Okay lang ba kayo dun? Okay, ganun yung situation. Lalabas siya ng opisina. Ganun. Sige. Lying beside what you sleep.